Asa, boss? Asa? Oo, miyasa ko. Di na ko aasa pang muli kung ikaw ay babalik sa kanan. Magtarong ba? Oo, natarong man ko. Pero iya man nga pong magibinangan. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Hala? Ay, sa uban na rin kung sakay koy. Pareho-pareho naman day mo. Mangita naman day og uban.